Okay, mga kaninuno, bago tayo magsimula, pasensya na kung medyo maingay, pero mabilis na announcement lang. Mamayang gabi, magsisingit ako ng first episode ng Storya ni Manuel. Ang storya na ito ay parte ng kasaysayan ni Raha Balinsusay at Salbog. Heads up lang din, last two episodes na lang tayo ng Sadar, at mamayang gabi ko din sasabihin kung sino ang nanalo ng isang kaban na bigas. Kaya naman pwede pa rin kayong mag-comment dito sa video na to para makasali sa raffle ng bigas. Special shoutout para sa mga tao na ito, Miguel Burgos, at yung mga riders natin sa Jollibee Pasig Team Kolokoy. At saka sa mananahi natin sa liblib na lugar ng Santa Cruz at Santa Rosa, Laguna na nakikinig habang nagtatrabaho. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta, mga kaninuno. Para naman sa mga gustong ma-shoutout, pwede kayong mag-comment or mag-message sa aking FB page or post nyo yung video nyo sa ating Facebook group. Yun lamang, mga kaninuno. Simulan na natin. Sorry po, Miyok. Manang-mana kay Kuya. Game. Simulan na natin ang kwento. Ilang sandali pa ang lumipas. Muling nakarinig si Solomon ng putukan ng barel doon sa harapan ng simbahan. Hinawakan ni Solomon ang kanyang ulo kasabay ng mabilis na pagdapa. Gumapang siya tungo sa mga halaman at dahan-dahan niyang sinilip kung saan nagmumula yung putok. Maniwala man kayo sa hindi, pagkahawi niya ng isang halaman, bumungad sa kanyang mukha ang isang lalaki. Naputok ang mata at nakalabas ang dila. Mabilis niyang ibinaling ang kanyang tingin sa bandang kanan. Pero nakita niya doon si Sadar. Nanlilisik ang mga mata nito habang nakatitig doon sa may kumbento. Galit na galit ang kanyang mukha, at yung mga paa niya ay parang merong likidong kulay itim. Gusto sanang magsalita ni Solomon kaso, kaagad sumagi sa kanyang isipan na baka siya ang mapagbuntungan ng galit ng kanyang anak. Wala siyang ibang nagawa kung hindi titigan lamang ang kanyang anak. Ilang sandali pa, dahan-dahang lumulubog sa lupa si Sadar. Muli siyang nalumbalik sa pagiging isang anino at mabilis na nagtungo sa may kalsada at naglaho. Dito nakaramdam ng kaunting gaan si Solomon at marahan siyang tumayo. Muli siyang tumingin sa loob ng kumbento pero wala ng tao doon sa loob. Ang nakita niya lang, papalapit sa kanya si Nanay Sinayda. Naghudyat ito ng isang tango at pinapalapit siya. Nakita mo siguro kung ano yung naganap. Dapat hindi ka na sumunod. Nakita mo lang kung paano pumatay ang anak mo. Wika ni Nanay Sinayda at hindi na sumagot si Solomon. Tumingala lang siya sa langit at nagbuntong hininga. Matapos doon, sumunod lang siya sa paglalakad ni Nanay Sinayda. Wala pa ring tigil sa pagmamased sa buong paligid si Nanay. At nang makarating sila doon sa may kalsada, may ilang tao ang walang tigil sa pag-iyak. Halos maduwal si Solomon sa mga nakita niya. Yung ilan sa mga bangkay ay halos hindi na makilala ang itsura dahil wasak ang kanilang mukha at putok ang mga mata. Meron ding iilan ang nagbubuhat ng bangkay at inilalagay sa tabi ng daan. Ama, sana po patawarin niyo po yung anak ko sa ginagawa niya. Hindi niya po alam to. Kontrolado po siya ng isang demonyo. Wika ni Solomon habang naglalakad. Pagkarating nila sa bandang unahan, nakahanda na ang kalesa at nakasakay na si Fahar.
Lumingalinga sa buong paligid si Solomon dahil hindi niya nakikita si Tatay Simon. Halika na, pahar. Umalis na tayo. Sumakay ka na dito, Solomon. Dalian mo! Utos ni Nanay Sinayda. Pero, Nanay, si Tatay Simon po, hindi pa po bumabalik eh. Tugon ni Fahar. Ang sinabi ko, mauna na tayo. Ang tatay mo susunod din yan, dahil meron naman siyang kabayo. Sige na, wala kang dapat ipag-alala sa tatay mo. Alam niya ang ginagawa niya. Pagpupumilit ni Nanay Sinayda at hindi na sumagot si Pahar at sinunod na lang ang sinabi ng kanyang nanay. Habang papalayo, sumaglit ng tingin si Solomon sa kanyang likuran at nakita niya ang ilan sa mga tao na nakatingin ng masama sa kanila. May karapatan silang maganit. Ang kinakatakot ko ngayon, kapag nalaman nila na galing sa akin yung umatake sa kanilang lugar. Malaking problema ito, Solomon. Nasindihan muli ang matagal na alitan mula sa kapwa kulto. Ay, kung hindi lang sana sila nakinig sa mga banyagang praile. Malamang sa ngayon, maayos ang kalagayan ng bawat isa. Paano ba naman na manipula ang kanilang isipan gamit ng salapi? Lahat sila ay nasilaw sa kayamanan. Kung tutuusin, panandali ang kaligayahan lang ang kayang ibigay ng kayamanan. Pero ang pagmamahal at ugnayan sa ibang tao ay walang kapalit. Siguradong may mangyayaring digmaan ngayon. Fahar, kailangan nating makipagpulong sa iba pang kasamahan. Kailangan nilang malaman na hinugna ang binhi at naghasik na ito sa lugar ng kalaban natin. Siguradong magagalit sila sa lahat ng kaganapan. Hindi ko nasabi kaagad sa kanila. Hating gabi na nang makarating sila doon sa bahay. Pagkapasok nila sa loob, maniwala man kayo o hindi, nanlaki ang mata ni Solomon sapagkat naroon si Sadar sa bahay. Nasa loob siya ng malaking simbolo doon sa may sala, nakaluhod habang nakayuko. Nasaan yung tao na si Sadar pero wala siyang malay? Hindi makagalaw si Solomon habang nakatitig sa kanyang anak. Pero si Fahar at si Nanay Sinayda parang walang nangyari. Normal lang ang tono ng kanilang mukha at hindi makikitaan ng pagtataka. Solomon, huwag kang lalapit sa kanya. Maging pagtapak sa simbolo ay huwag mong gagawin. Malamang nagtataka ka at maraming katanungan ngayon sa isipan mo. Pero si Sadar, kasalukuyang nasa ilalim ng kapangyarihan ng isang demonyo. Tatapusin niya ang kanyang misyon bago siya magbalik at makilala tayong muli. Wika ni Nanay Sinayda habang seryosong nakatitig sa mga mata ni Solomon. Hindi na sumagot si Solomon at nanatili na lang nakatayo. Ilang sandali pa, lumuha ang kanyang mga mata nang hindi namamalayan. Gusto niya sanang lapitan at yakapin ang kanyang anak, pero hindi pwede. Marahan siyang umupo doon sa may sofa at kita sa kanya ang sobrang pagkapagod at kalungkutan. Nanay, ano na pong gagawin natin? Eh baka po ngayon may ginagawa ng pagkilos yung mga kalaban. Tapos baka po magpunta sila dito sa lugar natin kasama ang mga sundalo. Tanong ni Fahar sa kanyang nanay. Hindi ka ba nakikinig sa akin? Uulitin ko pa ba yung sinabi ko kanina? Kumilos ka na. At aalamin ko ang kalagayan ng tatay mo gamit ng ritual. Hindi na maganda ang pakiramdam ko para sa kanya. Utos ni Nanay Sinayda. Makikita kay Pahar ang labis na pag-aalinlangan habang papaalis siya doon sa bahay.
Matapos nun, umakyat si Nanay Sinayda sa itaas ng bahay at meron siyang kinuha. Pagkabalik niya, meron siyang dalang kandila at isang libreta. Sa harapan mismo ni Sadar, sinindihan ni Nanay Sinayda ang anim na kandila. Matapos nun, meron siyang dinukot sa loob ng isang supot. Isinaboy niya sa ere na parang isang abo. Kasabay ng lahat ng yan ay ang pagdarasal niya ng orasyon na mula sa kaliwa. Maniwala man kayo sa hindi, nakita ni Solomon na yung isinaboy ni Nanay Sinayda ay naghugis mga tao. Maraming tao ang nagsisitakbuhan at bumabagsak sa lupa. Isang pangitain ang nakikita nila. Lubusang namangha si Solomon sa mga nasaksihan niya. Ilang sandali pa, binuklat ng kanyang biyanan ang libreta at marahang pumilas ng isang pahina. Inilapag niya ang libreta doon sa may sahig at idinampi niya ang palad doon. Kakaibang mga boses ang narinig ni Solomon sa buong paligid. Parang umuungol na mga kaluluwa. Hanggang sa isang malaking tao ang lumitaw. Lumuhod si Nanay Sinayda at hinalikan ang libreta doon sa may sahig. Dahan-dahan siyang lumuhod at hinawakan yung simbolo. Biglang napatayo si Solomon kasi yung simbolo sa may sahig ay nagliwanag. Ito yung simbolo kung saan nasa gitna si Sadar. Para itong bagang nag-aapoy. Kasabay ng lahat ng ito, isa-isang lumabas ang mga nilalang doon sa may anim na kandila. Iba't iba ang itsura nila, pero lahat sila ay nakakatakot yung muka. Teka, anong ginagawa ni Nanay Sinayda? Bakit? Bakit may mga ganyang nilalang? Wika ni Solomon. Ilang sandali pa, tumayo si Nanay Sinayda at bumubuka ang kanyang bibig na tila nakikipag-usap doon sa mga nilalang. Matapos nun, naghudyat ng isang tango si Nanay Sinayda at ang bawat kandila ay inihipan niya. Isa-isang nawawala yung mga nilalang kasabay ng pag-ihip. Anim na kandila, anim na nilalang. Matapos nun, nilapitan ni Solomon si Nanay Sinayda. Huwag kang matakot sa kanila, Solomon. At huwag ka ding mag-isip ng masama sa akin. Yung mga nakita mo ay aking mga alaga. Pinagbantay ko sila sa paligid at pinasubaybayan ko rin kung nasaan ang tatay Simon mo. Meron din akong isang pinadala sa bahay ni Santos upang bantayan siya. At yung iba, naghatid ng mensahe sa iba ko pang kasamahan. Siguradong bukas na bukas ay darating sila dito. Sige na, magpahinga ka na muna, Solomon. Wika ni Nanay Sinayda na siya namang sinunod ni Solomon. Bumalik siya sa may sofa at nagpahinga. Nakatulog si Solomon at nagising siya umaga na. Kaagad niyang tinignan si Sadar, pero wala na ito doon sa gitna ng simbolo. Hanggang sa nakarinig si Solomon ng iyak doon sa labas ng bahay. Mabilis siyang kinabahan dahil unang pumasok sa kanyang isipan ay baka na pano si Sadar. Kaagad siyang tumayo at pasuray-suray na nagpunta doon sa may bintana. Pagkasilip niya doon, may mga tao siyang nakita sa labas ng bahay. Lahat sila ay nakakumpol na parang merong tinitignan. Lumipat ng bintana si Solomon upang mas makita pa kung ano ang pinagkukumpulan ng mga tao. Mas kinabahan si Solomon dahil nakita niya si Nanay Sinayda na merong hawak na isang tao. Nanlambot ang kanyang mga tuhod dahil ang hawak ni Nanay Sinayda
ay walang iba kung hindi si Tatay Simon. Halos humiwalay ang ulo niya at bukas ang kanyang dibdib na parang tinaga ng palakol. Yung binti at mga kamay niya ay merong tama ng barel. Napatalikod si Solomon dahil hindi niya kinaya ang itsura ni Tatay Simon. Nakita niya si Pahar na walang tigil sa pag-iyak. Bayaw, anong nangyari kay Tatay Simon? Tanong ni Solomon. Wala eh. Patay na si Tatay. Inihatid ng iba pa namin kasama dito. Nakita daw na nakahandusay sa gilid ng daanan malapit doon sa may kumbento. Hindi alam kung paano pinatay at kung sino. Pero sigurado ko na mga sundalo yung gumawa nun. Nakarinig pa daw sila ng ilang putok ng baril eh. Tapos nakita na lang nila si Tatay sa gilid ng daanan nangingisay pa. Kasi naman eh, bakit hindi pa siya umuwi kagabi? Ano pa kasing ginawa niya doon? Mangiyak-ngiyak na wika ni Fahar. Napaupo din si Solomon doon sa lupa at hindi nakapagsalita. Lumalala na ang mga pangyayari. Ilang sandali pa. Tumahan si Nanay Sinayda at pinapatatag ang kanyang sarili. Binalot ng tela si Tatay Simon at kaagad nilang inilibing sa likuran ng bahagi ng bahay nila. Nang mga sandaling ito, isa-isa pang dumating ang mga tao doon sa bahay. Pero karamihan sa mga dumadating ay mga matatanda. Nagpulong sila sa loob ng bahay sa pamumuno ni Nanay Sinayda. Ang buong akala ni Solomon ay pagigante ang sasabihin ni Nanay Sinayda. Pero hindi. Ang narinig niya ay puro kaligtasan at paglisan doon sa lugar. Ito na. Nangyari na muli. Mas mabuting lumisan tayo dito sa lugar. Hindi natin sila kakayanin sapagkat nasa kanila ang mga banyagang sundalo. Mungkahi ni Nanay Sinayda sa kanyang mga kasamahan. Sinayda, parang salungat ang mungkahi mo sa iniisip ng ilan sa amin. Hindi kami takot lumaban. Ang ipinagtataka ko kung bakit lumalala ang lahat. May itinatako ka ba sa amin, Sinayda? Bakit mo kami pinapalisan? Samantalang wala namang kaming ginagawang paghihigante sa kalaban natin. Tanong ni Tandang Josete na isa sa mga matatanda. Opo nga, mukhang tama si Tandang Josete. Nakatanggap din po ng mensahe mula kay Sinayda. Pinapaalis kami doon sa lugar. Nagulat nga din po yung nanay ko eh. Wika ng isang dalaga na nagngangalang Carmen. Sandali lawang, mawalang galang sa inyo. Sa tingin niyo ba, mula nang natahimik ang lahat ay tapos na ang gera? Hindi pa. Hindi pa tapos ang digmaan. Sa palagay ko ay naghanda lang din yung mga kalaban natin. Hindi pa tapos ang lahat. At hindi pa rin nagsisimula ang totoong digmaan. At kung meron mang tinatago sa atin si Sinayda, marahil ito ay nung sinimulan natin yung ritual. Tama ba, Sinayda? Alam kong nag-aalala ka sa maaaring kahinatnan namin. Pero, lumaban tayo. Ngunit sang-ayon ako sa paglisan natin. Pero hindi tayo basta lilisan. Magsasagawa tayo ng paghahanda sa pag-atake sa ating mga kalaban. Mungkahi ni Tandang Hulyo sa kanyang mga kasabahan. Nagkatinginan ang iba pa sa mga matatanda at sumasang-ayon sila sa mungkahi ni Tandang Hulyo. Alam ko, pero ang totoo, kaya ko kayo pinapalisan dahil nabuhay ang binhi. Siya ang pumatay sa ilan sa mga kalaban natin kagabi. Lumusob siya doon sa lugar upang tuparin ang ating kahilingan na sinabi natin sa demonyo. Nagsisimula ng kumilos.
ang binhi ng isang jin. Pagpapaliwanag ni Nanay Sinayda. Ano ka mo? Bakit hindi mo sinabi sa amin na nabuhay pala ang jin? Na nabuhay pala ang bata na merong katangian ng kalahating demonyo? Diba alam mo naman kung kailan siya nabuhay, Sinayda? At ang sinabi mo pa sa amin, nawala yung bisa doon sa ritual. Tapos ngayon, nagaganap na pala ang lahat nang hindi namin nalalaman. Ayos mga kaninuno, una pasensya na kung makakarinig kayo ng mga pukpukan dito sa bahay kasi ginagawa pa din. At kung sakaling meron ngayon, tutuloy ko na lang total outro naman na. Shoutout muna para kay Lourdes De Jesus, Juliet Castro, at kay Rizaldi Gonzaga. Para sa mga gustong ma-shoutout, comment niya lang hashtag ang ninuno pa-shoutout. Pero mga bagay na napansin ko sa episode na to ay yung konsepto ng pagkabulag sa pera. Ang sabi nga ni Nanay Sinayda, yung mga kalaban nila nalason ang isip ng mga banyaga sa pamamagitan ng pera. Nakakalungkot man pero marami ang ganyan sa kasalukuyan. Marami sa mga tao ngayon, lalo na pandemya, ang responsibilidad nila, pangalagaan ang mga tao sa kinakaharap nating sitwasyon. Pero ang nangyayari, pinakikinabangan nila yung krisis na kinakaharap ng ating bansa. Kayo nang bahalang umunawa mga kaninuno. Alam kong gets nyo naman kung sino yung sinasabi ko. Pero para naman sa episode natin ngayon, pakiramdam ko siguradong merong mabubuong digmaan sa dalawang panig. Kaya kaabang-abang ang mga susunod na mangyayari mga kaninuno. Kita-kits tayo sa susunod na kwento. At syempre, hindi mawawala yung katanungan natin para sa video na to sa ating raffle. Malapit na akong mag-announce ng winners na mimili na kami kung sino ang mananalo ng cash prize. Kaya suggestion ko sa inyo, mas damihan nyo yung pagsagot sa mga katanungan para mas malaki ang chance nyong manalo sa ating raffle. At saka, mas habaan nyo yung pagpapaliwanag para magets namin kung ano talaga yung pinupunto. Kaya naman ang katanungan para sa video na ito. Ano ang masasabi nyo sa mga taong nabubulag sa salapi? Kayo nang bahalang sumagot mga kaninuno. Kanya-kanya tayo ng opinion dyan. Yan lamang. Lagi lamang nating tandaan, ang masyadong paniniwala sa supernatural ay ginagawa tayong ignorante. Ngunit ang masyadong pagdepende sa siyensya at lohika ay ginagawa tayong arrogante. Hanggang sa susunod na kwento. Paalam. Bye!